pagdating doon sa taas, di ba? Ang ganda. Ang ganda dito matulog. Dalawa. Are you ready? Yo, good morning po mga Katolits, Luzon, Visayas at Mindanao, Sansulok man kayo ng mundo at sa bayong dagat. Yan po no, magandang umaga at mayong buntag kaninyong tanan, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Welcome to my YouTube channel, Jojo Mix Vlog, Joselito Dopalco. Ayan po no, Matulits, at andito kami ngayon sa ACTix at nag-almusal po kami muna dito sa ACTix nga, at ako'y tapos na kumain at doon pa sila, iniwanan natin sila doon sa kung saan po sila kumain. Ayan po no, Matulits, at sa mga napadaan at bago sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like and share, comment and subscribe. Click notification bell para updated kayo sa ating mga vlogs ngayong travel natin ngayon sa Pangasinan, at kung saan po kami nagpunta noong nakaraang linggo, at doon din po kami pupunta ngayon, doon po kami babalik. Ayan po, at yan o, Matulits, at panibagong araw, panibagong vlog po nga tayo ngayon, at kita-kits na lang tayo sa area kung saan po kami magpunta. Okay po mga Tolits, at ano muna tayo ngayon, travel, at siguro yung inyong makikita siguro ngayon ay puro highway ang ating dadaanan. Okay po, siyempre highway talaga yan, o expressway, ACTix, o diba? Okay po no, Matulits. Yun mga Tolits no, tapos na po kami kumain at tapos na rin sila, at kaya ngayon ay moving na po kami. Palabas na po kami mga Katolits ng parking, at palabas na kami ng ACTix. Yan ang ganda ng kalangitan mga Katolits oh. Ganda ng ulap, puting puti. Ayan. At si Bong po mga Katolits ay nauna na. Ando na siya, papunta na siya ng Nueva Ecija, at kami na lang ang pupunta ngayon sa Pangasinan, sa may aming accommodation sa may Alaminos. Magkita-kita na lang kami doon dahil nga po ay susunduin pa nila ang mga REs, kasi po ang mga REs ay taga doon, taga Nueva Ecija. Magkita na rin sila ni Bong doon at Joey, doon sila pagtagpo para isakay nila yung mga REs from Nueva Ecija. Ayan po no, Matulits. At ngayon ay
On the way na kami. Yan na po yung ACTX. Yan. Nasa ating harapan na. At tayo'y unti-unti nang lalabas. At samahan niyo po kami mga tolits no, sa aming biyahe papuntang Pangasinan. Sa Alaminos kami ngayon didiretso mga tolits kasi nga po ay andon po ang aming accommodation nung aming tinirahan ng mga nakaraang linggo kung saan po kami nang galing. Doon din po kami ngayon babalik dahil po napakaganda ang area na yon. Maganda po yung bahay, halos buong bahay yung aming inuupahan doon mga tolits. Sa loob ng 7 days kami ando doon. Adi yung pang 7 days namin mga tolits yung pauwi na. At ngayon din po yung unang araw namin papunta doon. Bale, isang araw biyahe papunta doon, isang araw din pabalik ng Manila. Bale, 5 working days lang ang kanilang aming gagawin doon. 1 day travel pa Pangasinan, 1 day travel pa uwi ng Quezon City. Iyan po no. At andito na nga po tayo ngayon sa STX. Ayan. Alright. Let's go. At may kunting bilis tayo ngayon matulits para makarating tayo ng maaga-aga doon dahil kami ay pupunta pa ng mga barangay-barangay sa mga nasa sakupan ng Suwal at Labrador. Ayan po no, dalawang munisipal lang po yung aming pupuntahan at dalawang munisipal at ilang barangays po yung aming papasyalan namin yung kabundukan doon mga tolits uli at kita-kits na lang tayo doon at abangan nyo na lang mga tolits no sa ibang uploads natin ang ating pupuntahan ngayon at magkita-kits na lang tayo sa mga ibang araw at kung ano po ang aming gagawin. Yan po no matulits, magandang umaga po sa inyong lahat. Alright. Hulihin talaga yung sakyan na yun. Yan. Dito ba yung nuts? Doon pa sa kabila yun. Sabi niya. For memory na naman. Oh, may huliin doon.
to ah. Diba? Na tayo mag-lunch kuya. Diretso na. Bili tayo ng balon siya para sabihin kasama tayo. Kaya nga eh. Patanda Lagay natin yung balon. dito, 80s. Anong school kaya? Tapos may construction pa Random dun. ng mga nasasalubong natin. May napatay. May reunion. May reunion. Hapon din. Ayan, construction. Para palang magiging nagulang. Grabe. Tarlac, ano? Ito ba? Yun yung dapat. Kung kailan umaga, tsaka mag-ayos ng kalsada. Hindi, pag-eleksyon. Oo, syempre. Pag-eleksyon. Para sikat. Tapos ng election day yan, tuloy. After manalo, iiwan na yun. Oo. Hindi, pag natalo yan. Sa Manila, may libreng, ano yun, yung OBB na bus. Nakasakay ako dun kahapon. Yung bus. Oo. Hindi na ako nagbayad. Saan banda? Like, dun sa may, pag-overpass ko, kumara ako, tas libre pala. Ay, well. Oo, Ano gabi. pinabayan? Kay ano nga tayo, kay Duterte. Kay Sara. Ano yun? Hey! Quezon City, ano yun? Oo, Quezon City Ay, yun. Yung oo. libreng sakay. Libre talaga yun. Ayun. Ipa project yun ni Sara. Quezon City. Oh, grabe yan oh. Grabe. Ang haba nito oh. Pag-init Yun, yan. ang mga oldies. Oldies. Nana. Kabats ko yata to ah. 80s kuya. Oo, yung mga 80s. Yung lahat. Ay, hindi pala ako. 80s, 90s pala. Binawi. Sabay bawi. Wala di halata.
Yo mga katulits, andito na tayo ngayon sa Pangasinan sa may Alaminos na po tayo, highway. Ayan po mga katulits. Ayan, bago kami tumuloy sa accommodation at kakain muna kami ng tanghalian dito sa Bongski Eatery, Bulaluhan at Kambingan. Yan o mga katulits. Kita nyo pa mga katulits. At ito yung aking mga kasama. Tatlong sasakyan pa rin kami, pero yung si Bong at Joey nandoon pa sa sakay yung mga RE. Ayan. Anong Facebook? Set mo na yan. Ayan si Madel, Hello po. si Carla, si Kes, si Madam Jira. Ayan o. Ayan po ang aking mga sakay. Ito, Marjeline Bante. Ayan po, dito muna tayo. Kakain muna kami ng tanghalian mga tolits. Okay po, mamaya na lang po yung ating update. Yan, kain na kami. Kare-kare. Ang tawag nito, papaitan, sinigang, ulo, kinitot. Yan, kinitot. Ano sa'yo, Zaira? Wala pa. Sinampalukan. Ayun, sinampalukan ni Jira, oh. Oh, sinampalukan, oh. Sarap niyan. Ayan, favorite ni Jira yan, sinampalukan. Ako rin, favorite ko rin papaitan. Higopin ko muna to. May kambing? Ha? May kambing. Ayaw. Ayaw mo nga? Hindi, okay lang. Hindi, doon ako sa kabila. Balik. Ayaw mo ba ng kami? Hindi ka na kayo nakakunti. Ha? Ayaw ko lang nga. Ano, amoy lang. Matapang yung amoy. Lansa? Nakatikim na kayo ng sawa? Yun. Parang lasang karne din ng chicken yan, pero mas malinang na lang. Di ba? Sa alimit na natikim na ako. Oo, as in, Iluto ng guys. oo, nahuli nila. Pero, oo. Sarap yun, sawa. Grabe. Uy, buhangin ka dito. Sabaw lang. Gusto Kuya, mo ng dito fish? pa eh, patikim na ako ng ano mo. Yan, Papaitan? kare-kare. Kare-kare. Gulay. Sinampalukan. Nakasabaw na marami lulo. Eh, sasarapan mo. Mainit ah, mainit, mainit, mainit. May lasa. Ay, sorry. Kailangan, ano natin? Yun mga tolits, andito na kami sa accommodation. At nakarating na po kami ng ligtas, thanks God, at karating kami ng matiwasay sa aming paruroonan. Ayan po, ayan si Kuya Carlo. Sana yung karaw-karaoke. Wala na? Pinakamin nila sa kabila sir, dadalhin din ito mamaya. Sige, sige. May kwan kasi sinagot na. Okay. Yan po naman tulits. Dito na tayo. At ang ganda ng halaman na tumatulits. Oh. Oh, diba? Alright. Ganda. At dito tayo nag harvest ng mga nakaraan mga tulits ng sili. Yung siling green mga tulits, pang sigang, pang paksiw. Yan o.
yung mga sili dyan mamaya. Pag uwi namin, magdala ako uli. At mga talong, ayan o, madaming talong dyan mga tolits. Nung umuwi kami nung nakaraan, nag-harvest ako ng mga talong dyan. Ayan o, daming talong mga tolits o, mababa lang. Kaso, ayan o, masasaya lang daw yan mga tolits eh. Sila lang naman daw gumagamit yan, masasayang lang, kaya hinaharvest ko yan pag sunod mga tolits, pag uwi namin. O, yan po yung paligid ng aming accommodation, buong ano yan, halos, ay hindi naman buong bahay, kalahating bahay po yan mga tolits, sinarkilahan namin. O, malawak di ba mga tolits? Malawak yung paligid. At ito po yung ating sasakyan. Sila Joey at Bong nasa mga tarim pa. At may nagsundo kasi sila sa ano mga tolits, nagsundo kasi sila sa Nueva Ecija ng mga RS, kaya nahuli sila. Ako ang sakay ko puro mga kasama namin sa trabaho, yung aking sakay, kaya maaga kami nakarating. Alright, dito na kami. Tingnan, papakita ko ulit sa inyo mga tolits yung loob at paligid na to. Ayan, diba? May tambayan dito sa labas kung gustong tumambay dyan sa labas. At dito sa loob, yung kwarto namin nandoon pa rin sa kabila. Ayan. Ito yung loob. Ayan, siguro Carlo. Dito tayo, yung kusina pa rin mga tolits. Alright, dito na tayo. Ito yung kusina nila mga tolits, oh. Diba? Lawak. Diba? Ganitong gusto kong klaseng kusina mga tolits, oh. May, ayaw ko anong tawag nito, may ano sa gitna. Bago dito yung lababo. Yung lababo, dito yung mga baso, tasa. Yan po yung libre namin gamitin lahat yan mga tolits. At kanilang lutuan, kusina dito nagluluto sila Bong at Joey yung mga nakaraan. Malinis yan mga tolits, di ba? Alright, malawak dito mga tolits, malawak. Maganda ang area na aming ito, may libre silang refrigerator, ref. Ayan. At dito may kwarto dito sa baba. Alam ko kung sila yung mag-i-stay dito. Ayan. Diba mayroon dito mga tolits, oh. Uy, dalawang kwarto dito mga tolits, oh. Dalawang kwarto na dito. Ooh. Ayan. Oh, diba? Ganda ng CR nila mga tolits, oh. Malinis. Oh, diba? Malinis. Ganun din sa amin. At may ganong kalinis mga tolits. At akyat tayo dito sa taas mga tolits. Kasi nung mga nakaraan di ako nakaakyat dito. Oh, diba mga tolits, oh. Ito yung taas. Oh, diba? Ang ganda dito sa taas. Alright. Saan kayo? Ito po kuya. Saan? Ito po ulit sa dulo. Tapos Ito? RAs po. Dito kayo. Tatlong bed po dyan kasi. Tapos dito, tatlong bed din. Sama-sama kayo rito? Opo, Ay, sige. ba't pumasok ako? Bali Yan, dito po. dito sila mga Katolik. So, ang lawak ko. Hi kuya, welcome sa vlog ko. Welcome to Siargao. Ayan. Kung babae yan, di tayo pwede pumasok dyan. Okay, dito sa kabila mga tolits. Ito para sa mga RE. Wala pang tao to mga tolits. So, tingnan yung
Oo, ang lamig na. Binuksan na nila. Tatlong kama mga tolits. Yung ano dito. Oh, yung CR. Ito, parang mga kabinet. So yung CR dito. Ito yata. Ito yung CR. Lawak mga tolits. Oh. Ito yung CR na dito. Lawak oh. Hindi ba? Lawak oh. Yan. Tayo natin yan. Lahat na kwarto mga tolits may TV. Kung mainip at gusto mong magano dito, sana ba yun? Paano ba ito buksan? Paano ba ito buksan itong pinto na to? Wala kasi ito sa amin mga tolits, hindi ko ito alam. Ayun, sliding door pala ito mga tolits, di ba? Kitang-kita. Uy, hindi na! Ay, kuya! Dito kami mga tolits. Dapat dito kami sa taas. Wala kuya eh. Nauna kami. Charot. Yun o, yung... Alright mga tolits. Dito, sisilip tayo dito sa kabila. Sa baba ko. Di ba, oh, kitang-kita yung dito sa... Oh, di ba mga tolits? Kitang-kita yung baba. Yung paligid. Paligid-ligid. May sampayan kayo dito ay. No, pinag... Oh, di ba mga tolits? Ang ganda. Ang ganda po dito pa sa second floor. Okay na kami doon sa baba mga tolits. Okay na kami doon sa baba. Oh, di ba? Ang ganda ng paligid. Mura lang to mga katolits, isang araw. Buong ano na to, may ano pa dito. Meron pa dito. Oh. Pasok tayo, oh, di ba? Ang dami dito mga tolits. So, lawak oh, ilang kwarto, ilang kama to? 5. Oh, di ba? 5 kama to mga tolits. So, isa. Oh, di ba? 5 kama oh. Di ba mga tolits? Meron din dito. Meron din dito. Uy, nakalak. Nakalak pa yata. Uy, ano ba ito buksan? Yun. Uy! Hindi ko mabuksan matulis. Nakalak pala to. Hindi ko alam kung paano to siya buksan talaga siya. Uy. Ayaw. Wala. Hindi ko mabuksan mga tolits. Pero ganun pa rin yan. Oh. Diba? Kitang-kita yung sa likod. Oh, di ba? Ganda rito mga tolits. Yan oh, may salamin pa. Oh, di ba? Kitang-kita yung sarili natin. Yan oh, sa likod. Oh. Lawak. Okay po. At baba na tayo. Pinakita ko lang sa inyo mga tolits yung amin tinutuluyan dito. Sakop to siya mga tolits ng Alaminos, Pangasinan. Diba? Ganda ng estilo ng nila. Estilo ng kanilang hagdanan. No? Dito, pag-akyat mo dito, may pa-curve siya. Malawak. Pagdating doon sa taas, diba? Ang ganda. Ang ganda dito mga tolits. Dalawang lamesa pa. Alright. O, diba? Okay po no, mga tolits. Siguro hanggang dito muna ang ating vlog. Magandang umaga at magandang tanghali po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ating vlog mga tolits. Bye bye. See you next vlog mga tolits. Alright. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye. God bless us all. Bye bye po.